Tumayo po tayo mga kapatid sa ating panalangin. Dakilang Ama Yahuah na makapangyarihan ka po sa lahat. Sa umagang ito ay hayaan mong handugan ka namin ng maraming pasasalamat sa iyong kadakilaan. Salamat. Sa umagang ito ay ramdam namin ang katiwasayan ng aming kaluluwa. Sapagkat naniniwala kami, Ama, sa aming pagtitipon, ikaw ay nasa piling namin. Ramdam namin ito, Ama, mula sa aming pag-awit, sa aming panalangin, nasa puso ka namin, Ama. Wala kaming maigaganti sa iyong kabutihan, sa iyong kadakilaan, kundi ihandog namin ang aming mga sarili na haing buhay, anay, kapaglingkuran ka namin ng buong puso, ng buong kaluluwa, at buong lakas, Ama, upang maging karapat-dapat kami sa aming gagawing pagsamba sa umagang ito. Basbasa mo sana ang bawat isa sa amin. Naririto kami sapagkat ito ang pangako namin sa iyo, Ama. Kahit nasa lungkot at sa kahirapan, Ama, patuloy ka namin paglilingkuran. Sana'y ang mga salitang maririnig namin ay maging inspirasyon namin sa umagang ito. So sana ang magbibigay lakas, magbibigay tibay sa aming pananampalataya upang huwag na kaming mahiwalay pa sa aming paglilingkod sa iyong banal na pangalan. Kapag isusugo mo na ang aming Panginoong Yahusha, huwag mo sanang kalilimutan ang iyong mga lingkod. Sana'y makasama kami sa kanyang unang pagdating upang hindi na kami makaranas pa ng anumang kahirapan at patuloy ka naming paglilingkuran at sasambahin ang iyong napakabanal na pangalan. Basbasan mo sana ang aming pagsamba, lalong-lalo na ang kapatid naming maghahayag ng iyong mga salita. Patuloy mo sana siyang bigyan ng pag-ibig sa kanyang ginagawa. Bigyan mo siya, patuloy mo siyang bigyan ng lakas at dunong, Ama, upang makasama pa namin siya sa ganitong paglilingkod sa iyo. Basbasa mo sana ang aming munting abuloy na maging karapat-dapat sa iyong banal na harapan. Ang lahat ng ito ay aming hinihiling kasama ng kapatawaran ng aming kasalanan sa pangalan ng aming Panginoong Yahusha, Hamasiyak. Amen. Magulang at mga mahal na kapatid, tayo ay muling mag-aaral ng mga salita po ng Panginoon Diyos. Inihiling sa atin na atin pong ituon ang atin pong mga pag-iisip sa atin pong pag-aaral ng mga salita ng Diyos sapagkat hindi lamang ito magdudulot ng magandang kaganapan sa buhay natin habang tayo naglalakbay, kundi higit sa lahat,
Ito ay magbibigay sa atin ng iba yung pag-asa upang tayo makapagpatuloy ng buong siglat, buong tibay sa ating ginagawang paglilingkod sa Diyos. Ang mga kalipunan ng mga tinatawag na Kristiyano, para sa atin yan ang mga Yahusyano, ay naghihintay at nag-aabang sa pagdating ng ating Panginoong Yahusha. May iba na ang kanilang pag-asa na yon ang kanilang pinaghahandaan, kaya naman sila ay gumagawa ng lahat ng mga gawain kaugnay ng kanilang pag-asa na kapag ka sila'y datnang ganun ang kanilang ginagawa, ay magtatamo sila ng pagpapala. Yan ang kanilang pag-asa ay nakasalalay sa kanilang tinanggap na aral na sila raw ay makakasalubong sa ating Panginoong Yahusha pagdating ng araw ng paghuhukom. Subalit, ang mga unang lingkod ng Diyos, kagaya natin sa huling araw na ito, ang ating pag-asa na doon tayo pagpapalain ng Diyos, pagpapala sapagkat lubos na nating matatamo ang kaligtasan ng ating mga kaluluwa, sa unang pagparito o pagpapakita ng ating Panginoong Yahusha sa alapaap, ngayon nga ang unang pagkabuhay na maguli. Diyan tayo sumasampalataya na pagpapalain ng ating Panginoon Diyos. Bakit nga ang mga unang tagasunod ng ating Panginoong Yahusha ay sumasampalataya na sa pagbabalik ng ating Panginoong Yahusha sa alapaap ay tatanggap sila ng pagpapala. Dito po sa unang mga talatang babasahin natin, ating mababasang ganito. Sinabi ni Yahusha sa kanila, "Huwag kayong mabagabag. Magtiwala kayo sa Diyos at magtiwala rin kayo sa akin. Sa tahanan ng aking ama ay maraming silid. Pupunta ako roon para ipaghanda kayo ng lugar. Hindi ko ito sasabihin kung hindi ito totoo. Kapag naroon na ako at naipaghanda na kayo ng lugar, babalik ako at isasama kayo upang kung nasaan ako ay naroon din kayo. At alam niyo na ang daan papunta sa pupuntahan ko." Mga kapatid, ayon po sa Biblia, bakit po ang mga unang tagasunod ng ating Panginoong Yahusha sumasampalataya na sila ay pagpapalain sa pagbabalik ng ating Panginoong Yahusha? Sapagkat sa talatang ating binasa, ang nagsalita ay ang ating Panginoong Yahusha. Ang ating Panginoong Yahusha ay nagsasabi ng totoo. Kaya ang sabi niya, "Hindi ko ito sasabihin kung hindi ito totoo." Ano ba yung sinabi niya sa kanyang mga unang alagad na yun din ang dapat nating panaligan? Ang sabi, "Huwag kayong mabagabag. Magtiwala kayo sa Diyos. Magtiwala rin kayo sa akin. Sa tahanan ng wika ng aking ama, maraming silid. Pupunta ako roon para ipaghanda kayo ng lugar. Hindi ko itong wika sasabihin kung hindi ito totoo. Ngayon, kapag ka naipaghanda na ang dakong kalalagyan sa mga pinangakuan ng ating Panginoong Yahusha, ano ho ang kanyang gagawin? Ang sabi niya, kapag naroon ako at naipaghanda na kayo ng lugar, babalik ako. Ano layunin po niya? Isasama kayo upang kung nasaan ako, naroon din kayo." Hindi ba't yan nga ang nakasulat sa unang sa gawa 1:11 na ang sabi roon, habang nakatitig sila sa langit ang mga unang alagad ng ating Panginoong Yahusha, may dalawang lalaking nakaputi na biglang tumayo sa tabi nila. Nagsabi, "Kayong mga taga-Galilea, bakit nakatayo kayo rito nakatingala sa langit? Ang Yahusha o si Yahusha na inyong nakita na dinala pa itaas ay babalik dito sa mundo, at kung paano siya pumaitaas, ganyan din ang kanyang pagbalik." At sa pagbabalik ng ating Panginoong Yahusha, ang sabi niya doon sa Apokalipsis o pahayag 22:12, ang sabi niya, sinabi ng Panginoong Yahusha
makinig kayo, malapit na akong dumating, dala ko ang aking gantimpala para sa bawat isa ayon sa mga ginawa niya. Yung mga sinabing yun ng ating Panginoong Yahusha ay totoo, mangyayari ito. Maaaring ito'y tawaran na iba, pero tayo hindi. Ang sinabi ng ating Panginoong Yahusha ay galing sa Panginoon Diyos yun. Hindi kanya yun. Di ho ba? Kaya kung paano ang mga unang alagad ng ating Panginoong Yahusha ay nangunyapit diyan sa pangako ng ating Panginoong Yahusha ang pagbabalik, ganyan din ang dapat sa mga tagasunod niya sa huling araw na ito, tayo na mga kabilang sa Iglesia ni Yahusha. Alam ninyo, diyan sa sinabi ng ating Panginoong Yahusha sa 4, ang sabi, at alam niyo na ang daan papunta sa pupuntahan ko. Yan ba naintindihan ni Tomas? Alam niyo kung ating babasahin sa 5-6 ng talatang yan, ang sabi ay ni Tomas, Panginoon, hindi namin alam kung saan kayo pupunta. Kaya doon sinabi ng ating Panginoong Yahusha sa 6 na ito'y palasak na alam natin, ako ang daan, sabi ng Panginoong Yahusha, ako ang katotohanan, ako ang buhay, walang makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Hindi naintindihan pala yun sinabi ni ng Panginoong Yahusha nitong si Tomas. Kaya ang tanong niya ay, Panginoon, eh hindi namin alam kung saan kayo pupunta. Doon sinabi ng ating Panginoong Yahusha na siya ang relihiyon. Paano niya sinabi siya ang relihiyon? Ako ang daan. Ano ba ibig sabihin ng relihiyon? Muling panunumbalik sa Diyos. Sino ang daan? Ako ang daan. Kaya ang tunay na relihiyon o paraan upang ang tao ay muling makapagbalik loob sa Panginoon Diyos, walang iba, nag-iisa lang ang ating Panginoong Yahusha Hamasiyak. Kaya mga kapatid, yan ang ating sampalatayanan. Tayo po, nakaanib sa loob ng iglesia, ay tinawag na, pinili pa, sapagkat marami ang tinawag, unang step sa kaligtasan. Katumbas, pagsunod at pagsama sa kirusang itinatag ng ating Panginoong Yahusha. Kapag ganoon nandoon na tayo, ang sabi, ang manatili hanggang wakas. Ano ibig sabihin? Pagka tayo po'y nanatili, pipiliin niya mula sa mga tinawag. Saan dadalhin? Doon sa napakakaunting labi, sapagkat ang ikatlong grupo sa bandang huli ay tatalikod sa Gisyan, bunga ng kanilang pagtataksil. Ngayon tayo kabilang na sa napakakaunting labi, ipagpatuloy natin ang pag-aantay sa pagdating ng ating Panginoong Yahusha sa alapap, mga kapatid. Ngayon, ayon po sa banal na kasulatan, upang tayo ay pagpalain at huwag mabigo sa ating inaasam na pagbabalik ng ating Panginoong Yahusha, dala-dala ang pagpapala, ano kailangan natin gawin? Lucas, ganito po nakasulat. Dos, sinabi pa ni Yahusha sa kanila, maging handa kayo palagi sa pagbabalik ng inyong Panginoon. Katulad ng mga aliping naghihintay sa pag-uwi ng kanilang amo mula sa kasalan. Nakahanda sila at nakasindi ang mga ilawan nila upang sa pagdating at pagkatok ng amo nila, mabubuksan nila agad ang pinto. Mapalad ang mga aliping, madadak na ng amo nila na gising at nagbabantay sa kanyang pag-uwi. Sinasabi ko sa inyo, totoo. Maghahanda ang amo nila para pagsilbihan sila. Sila ay pauupuin niya sa kanyang mesa at pagsisilbihan habang kumakain sila. Mapalad ang mga aliping yon kung madadatnan sila ng amo nila na handa kahit anong oras, hating gabi man o madaling araw. Tandaan ninyo ito. Kung alam ng isang tao kung anong oras darating ang magnanakaw, hindi niya hahayaang pasukin ito ang bahay niya. Kayo man ay dapat maging handa dahil ako na anak ng tao ay darating sa oras na hindi ninyo inaasahan. Ayon po sa banal na kasulatan,
upang ang pagbabalik ng ating Panginoong Yahusha sa panig natin ay maging pagpapala. Anong kailangan natin gawin? Ayan sa ating binasang yan, yan po yung isang talinghaga, isang parabola, na ang sabi po diyan sinabi ng Panginoong Yahusha sa kanyang mga alagad, maging handa kayong palagi. Bakit dapat tayo maging handang palagi? Sapagkat hindi po natin alam ang pagbabalik ng ating Panginoong Yahusha. Ang totoo niyan, ang sa gaya ng ating binasa, ang sabi, ang darating ang Panginoon sa oras na hindi ninyo inaasahan. Kaya sa ano itinulad ang paghahanda na dapat gawin ng umaasa sa pagbabalik ng ating Panginoong Yahusha, katulad komparasyon, katulad ng mga aliping naghihintay sa pag-uwi ng kanilang amo mula sa kasalan. Ano ginagawa ng mga aliping yung naghihintay sa pagbabalik ng kanilang amo mula sa kasalan? Nakahanda sila. Paano yun? Nakasindi ang mga ilawan nila upang pagdating at pagkatok ng amo nila ay mabubuksan nila agad ang pinto. Hindi sila tulog. Ano ang uring mga alagad yon? Mapalad. Bakit? Dagat nang sila ng kanilang among gising at nagbabantay sa pag-uwi ng kanilang amo. Ano ang sasabihin sa kanila? Mapalad sila. Pagpapalain sila. Mapalad ang wikang alipin yon kung madadat nang sila ng amo nila na handa. Paano yung paghahanda? Kahit anong oras, ating gabi man o madaling araw. Ganon din tayo mga kapatid. Magagawa ba natin yon? Opo. Sa pagtatrabaho, nasa isip natin nagtatrabaho, pero nasa isip natin anumang oras pwedeng dumating ang Panginoong Yahusha sa isang iglap. Naglalakbay tayo pa uwi, nasa isip natin pagbabalik ng ating Panginoong Yahusha. Kasama natin ang ating pamilya. Maaring tayo nagkakaroon ng kasiyahan at kagalakan magkasama pamilya. Ngunit ating laging isinasaalang-alang ang pagbabalik ng ating Panginoong Yahusha. Nakahanda ating gabi man o madaling araw. Ano mang oras, nakahanda tayo. Laging handa, mga kapatid. Sa panahon natin kasi, sa media, sa school, saan ka man magpunta ngayon, ang mga naging norm o naging kagawian ng tao, kahit labag sa kalooban ng Diyos, ginagawa na ng tao yan. Laganap na ang disipsyon ni Satanas. Laganap na ang impluensya ni Satanas. Tandaan natin, sa mga huling araw, ang mga tao ay mahilig sa pagpatay. Ang mga tao ay mahilig sa paggawa ng kasamaan. Laganap na! Sapat na sana ang mga katotohanang nagaganap na yan para tayo matawagan ng pansin. Kaya ang sabi, laging maghanda. Yan ang panawagan sa mga tunay na naghihintay sa pagbabalik ng ating Panginoong Yahusha Hamasiyak, mga kapatid. Nawa po ay matawagan tayo ng lahat ng pansin. Ang tanong, yung bang pahayag na yan na sa pamamagitan ng talinghaga, pahayag ng ating Panginoong Yahusha, naiintindihan ba yan ni Apostol Pedro? Ang totoo, sasagutin ko na, hindi ho naiintindihan ng Apostol Pedro yun eh. Ano ho katunay? Ba'y nagtanong? Anong itinanong niya sa ating Panginoong Yahusha? Next slide, ganito nakasulat. Nagtanong si Pedro, Panginoon, para kanino po bang talinghaga na yon? Para ba sa amin o para sa lahat? Sumagot ang Panginoon, hindi ba't ang tapat at matalinong utusan ang pamamahalain ng amo niya sa mga kapwa niya alipin? Siya ang magbibigay sa kanila ng pagkain nila sa tamang oras. Yung bang talinghaga sinabi ng ating Panginoong Yahusha ayon po sa talatang Lucas 12 na ating binasa kanina, yan po ay mga versikulo 35 hanggang 40, naintindihan ba ng Apostol Pedro? Ba hindi? Ano katunay hindi niya naintindihan? Nagtanong tungkol sa parabola. Ano tanong niya sa Panginoon? Na maaaring ito din ang ating tanong. Para kanino po bang talinghaga na yon? Para ba sa amin o para sa lahat ng tao? Ano sagot ng ating Panginoong Yahusha? Maliwanag para lang sa mga alipin. Maliwanag para lang sa kanyang mga alagad. Ano katunayan? Sabi ng ating Panginoong Yahusha, hindi ba't ang tapat at matalinong utusan
Ano katumbas ng utusan ayon sa ibang sali ng Biblia? Servant. Ano pa? Mga alagang, tagasunod. Ano ang sabi? Pamamahalain ng amo niya sa mga kapwa niya, alipin sa makatuwid. Ang pahayag ng parabola na ating binasa kanina, hindi para sa lahat ng tao na umaasa din sa pagbabalik ng ating Panginoong Yahusha, pero sa araw ng paghukom, tayo iba sa unang pagkabuhay, sa rapture. Mga kapatid, hindi ho naintindihan yan ng iba. Kasama na nga si Pedro. Kaya iyan ay referido lamang sa mga tapat at matalinong alagad o utusan ng ating Panginoong Yahusha. Mga kapatid, hindi para sa lahat ng tao. Kaya ang paghahanda na tunay ay kabilang doon sa mga tao, ay para lang sa mga tao na kay Yahusha Hamasiya. Yon ang mga hopefuls na hindi mabibigo sa inaasahan nila. Sapagkat mayroon ding mga umaasa, ngunit mabibigo. Katunayan, Mateo 7:21. Ano ang sabi nila sa araw ng pagparito ng ating Panginoong Yahusha na yan ng ikalawa sa araw na ng paghukom? Panginoon, sa pangalan mo, nagpalayas kami ng mga demonyo. Panginoon, sa pangalan mo'y gumawa kami ng maraming mga himala at mga kababalaghan sa pangalan mo. Pero anong tugon ng ating Panginoong Yahusha? Magsilayo kayo sa akin, kayong mga manggagawa ng katampalasana. Di silang umaasang mabibigo. Silang umaasang hindi nila matatamo ang pagpapalang kanilang pinananabikan. Bigo, kabiguan ang kanilang matatanggap. Lumayo kayo ang wika. Pero umaasa yon. Katunayang umaasa sa pangalan ni Yahusha, gumawa ng himala, kababalaghan, kung ano-ano pang mga kabanalan. Pero ang sabi, lumayo kayo, hindi ko kayo kilala. Mga kapatid, kailangan po na ating pong maintindihan na ang mapapalad na alipin, yung po ang laging nakahanda. Umaasang tatanggap ng inaasahan nila. Pero ang pag-asa ng mga alagad ng ating Panginoong Yahusha, mga kapatid, tandaan natin, yon ang magkakatotoo. Kaya dapat nating matanggap ang katotohanan. Ang panawagan ay ano? Tapat at matalinong utusan o alagad. Ganyan ba tayo, mga kapatid? Tapat ba tayo sa Diyos? Matalino ba tayo? Paano makikilalang matalino at tapat na alagad? Pakinggan natin. Sa aklat ng kawikaan, pinaniniwalaan ng mangmang ang lahat ng kanyang napapakinggan. Ayaw natin nun. Ayaw natin yan. Pinaniniwalaan ng mangmang ang lahat ng kanyang napapakinggan. Ayaw natin yan. Anong gusto natin? Ito yung gusto natin. Ngunit ang taong marunong umunawa ay pinag-iisipan ang kanyang napakinggan. Ang taong marunong ay iniingatan ng kanyang sarili at umiiwas sa gulo. Ngunit ang taong hangal ay walang pag-iingat at padalos-dalos. Mga kapatid, bakit ang panawagan ng ating Panginoong Yahusha sa kanyang mga alagad para huwag mabigo sa kanilang inaasang pagpapala sa kanyang muling pagbabalik sa alapaap? Sabi niya, maging tapat, matalinong utusan o alipin. Alam niyo, kung hindi tayo tapat at matalino, magiging katulad tayo ng mga taong magiging mangmang. Bakit naging mangmang? Sapagkat sila ba hindi tinuruan? Tinuruan din. Pero anong problema ng mga ito? Pinaniniwalaan ng mangmang lahat ng kanyang napapakinggan. Di ba ganyan tayo noon? Tayo nasa loob ng Iglesia ni Cristo? Kung ano na lang ang sasabihin doon sa tribuna, tinatanggap na lang natin yon, granting na ang itinuturo nila ay tama. Hindi tayo ganon ngayon. Iba na tayo ngayon. Tayo ay mga tao na nag-iisip sa mga bagay na ating napapakinggan. Inuunawa, iniintindi kung tama
at ayon sa Biblia ang itinuturo. Kaya tayo ay naging katulad ng mga unang Yahusiano sa lugar ng Berea. Sa Berea kasi ang mga Bereano ay mga taong sabik sa pakikinig kay Apostol Pablo. Katunayan ng sabik na sabik sila ay taimtim na nakikinig. Pero sila po'y hindi mangmang. Ano sila? Mga taong matalino. Bakit? Isiniyasat nila eh. Ang alin? Ang pagtuturo ng Apostol Pablo, ano layunin sa pagsisiyasat? Para hanapan ng kanyang personal na kamalian? Aba, si Pablo hindi perfecto. Siya'y gaya rin nating taong nagkasala. Eh anong kanilang siniyasat? Yung aral na itinuro ng Apostol Pablo. Eh bakit nila siniyasat? Para kanilang matiyak kung totoo ang itinuturo ng Apostol Pablo. Ganyan tayo ngayon. Maging ngayon, sa panahon ng ating pag-aaral, nagsisiyasat kayo, mga kapatid. Iniintindi natin. Kaya nga po, mayroon tayong visual aid. Nandiyan ang mga slides, mga talata ng Biblia. Uunawain po natin. Baka hindi natin namamalayan na ililigaw natin ang bawat isa. Hindi dapat mangyari po yun. Nailigaw na tayo dati. Ngayon po, huwag tayong papayag na mailigaw pa. Narito na tayo eh. Ito ang pinakahuling gawain ng Panginoon Diyos bago dumating ang ating Panginoong Yahusha sa alapaap. Magpakatalino tayo. Alam niyo, mga kapatid, ang tawag niya sa English ng mga mangmang, no? Yung madaling mapaniwala, mga gullible. Itinatawag din silang credulous. O, pag sinabing credulous, noong pong 16 na siglo, galing po yan sa Latin na credulous. Nang ibig sabihin na easily believes, yung madaling maniwala. Ang singkahulugan ng gullible ay credulous. Kaya pag sinabing credulous ang tao, ano nga niya kanyang mapakinggan, nakahanda siyang tanggapin yan. Kahit walang sapat na suporta ng katotohanan. Basta tanggap lang siya ng tanggap. Ganyan tayo noon talaga eh. Naaalaala ko sarili ko. Nung kami tinuturo sa ministeryo noon, kung ano lang ituturo ng aming senior na ministro, sige lang, absorb lang ng absorb. Hindi man lang nagtatanong, eh, ito tama, ito tama, ito tama. Paano naging tama? Yun ang tanong. Suportahan kung naging tama, para maging tama. Suportahan ng mga talata ng Biblia at kailangan yung talatang ginagamit, correct ang pagkakagamit. Hindi distorted, hindi twisted na mga aral na itinuturo nila. Mga kapatid, ganyan tayo ngayon. Sapagkat hindi tayo magiging tapat hanggat hindi natin alam ang tama. Di ba? Hindi tayo mananatiling masasabing matalino kung hindi natin alam ang tama. 1+1=2. Totoo po yun. Pero pag sinabi natin 1+1+1, no? Tatlong tigwawan equals 1, abate ka muna. Saan ang lohika ron? It doesn't make sense. Kamangmangan yun. Kasabi ng iglesia na ating kinagisnan, yan nga ang misteryo ng Trinidad. Yung Trini at saka Dad ay wala sa Biblia. O, di ba? Walang tatlo isa. Walang isang tatlo. Pag sinabi mo, eh bawat isa ay Diyos. Ang Ama ba Diyos? Oo. Ang Anak ba Diyos? Oo. Ang Espiritu Santo ba Diyos? Oo. Eh ilan sila sa pagka-Diyos? Iisa. Paano naging iisa yung tatlo? Yan ang wika ay misteryo. Ano ibig sabihin ng misteryo? Hindi mo maipaliwanag. Hoy, ba't ka maniniwala at sasampalataya sa araw na hindi mo maipaliwanag? Hindi tayo ganun. Tayo ay bukas ang isip. Ang ating pong isip ay katulad ng mga Berliano. Ganyan tayo ngayon, mga kapatid. Oh, ngayon ayon po sa banal na kasulatan, paano ipinakilala ng Apostol Pablo ang tapat at matalinong alipin o alagad? Pakinggan natin. Tesalonica. Ganito nakasulat. Pero dahil namumuhay na tayo sa liwanag, ay may pagpipigil tayo sa sarili. Gawin natin bilang panangga sa dibdib ang pananampalataya at pag-ibig. At bilang helmet naman ang pag-asa natin sa pagliligtas sa atin ng Diyos. Sapagkat hindi tayo itinalaga ng Diyos para sa kaparusahan. Napapansin niyo ba yon?
ang kausap ng Apostol Pablo, mga alagad noon sa lugar ng Tesalonika, ng wika ng Apostol Pablo sa kanila, sapagkat hindi tayo, sino yung katayo ng Apostol Pablo, ang mga sumasampalataya na, kabilang na sa kilusang itinatag ng ating Panginoong Yahusha. Anong sabi niya? Sapagkat hindi tayo itinalaga ng Diyos para sa kaparusahan. Eh para sa ano tayo? Kundi para sa pagtatamo ng kaligtasan sa pamamagitan ng ating Panginoong Yahusha. Yan ang ating pag-asa rin. Katulad ng pag-asa ng unang mga Yahushiano, tagasunod ng ating Panginoong Yahusha. Di ba? Kaligtasan sa pamamagitan ng ating Panginoong Yahusha Hamasiya. Bakit natin natitiyak na tayo may kaligtasan? Namatay siya para sa atin. Hindi sinabi, namatay siya para sa lahat. Isa ang tagatubos, isa rin ang paraan ng pangtubos, dugo niya. Isa rin ang tinubos. Iglesia, 2028, Iglesia ng Panginoon. Ang Panginoon ay si Yahusha, Iglesia ni Yahusha. Kaya namatay siya para sa atin, para sa Iglesia ni Yahusha. Bakit? Sabi ni Yahusha, itatayo ko ang aking Iglesia, hindi mga Iglesia. Aking Iglesia, isang kilusan lang ang itinatag niya. Ang mga tagasunod niya ay itinuro niyang katawan niya at siya bilang ulo ang dapat nilang sundin. Kaya sa mga reliyong kinabibilangan ng mga tao ngayon, tanong sino ba talaga sinusunod ninyo? Maaaring sabi ng mga tao, si Yahusha o si Jesus, gaya ng palasak na alam ng mga tao. Pero ang totoo, sinusunod nila leader nila. Ang leader nila, tinawag nila, mapinaka-importanteng tao eh. Eh paano kung siya ang pinaka-importante na? Eh paano si Kristo para sa inyo? Paano ang Kristo para sa inyo? Mas mahal, mas importante pa yung taong yun kaysa kay Yahusha. Siguro nakalimutan si Yahusha, tao din. O di ba? Kaya mapaghahalata nyo, nahuhuli ang isda hindi sa buntot, kundi sa bibig. Tawag ng tawag kay Yahusha. Tawag ng tawag kay Jesus. Pero ang sinusunod, leader nila. Hindi si Jesus. Kaya ginawala ang na ano, ha? Ginawa lang na palamuti. Oh, name dropping kung tawagin natin. Kanilang ni-name drop ang pangalang Yahusha na di umano'y sinusunod ng mga miyembro. Pero ang totoo, ang sinusunod na kanilang mga miyembro, hindi na si Yahusha, kundi ang leader na nila. Kaya nga mayroon silang one with kanilang mga, yung initial ng leader nila. Kailan nila sinabi, paisa kami ni Yahusha. Wala, walang ganun. Paisa kami ni yung kanyang initial. Kita ninyo, napag-ahalata ba natin yan? Nahuhuling isda, hindi sa buntot, inuulit ko, mga kapatid. Kaya gaano man karaming beses nila sasabihin, kami tagasunod ni Yahusha, tagasunod ni Jesus. Sabi nila, pero totoo hindi, sinusunod niyo, leader niyo. Ginawa lang ninyo, name dropping lang ginawa niyo. Kaya ang sabi ni Jesus, lumayo kayo sa akin, manggagawa kayo ng katampalasanan, hindi ko kayo kilala. Ng Panginoong Yahusha. Masakit man, pero yun ang totoo na mangyayari. Mga kapatid. Oh? Ay, ang sabi po riyan, namatay siya para sa atin, para kahit buhay pa tayo o patay na sa pagbalik niya ay mabubuo o mabuhay kayo sa piling niya. Isipin ninyong mga katotohanan yan, mga kapatid. Garantiya ng ating Panginoong Yahusha. Isinulat ng Apostol Pablo sa kapahintulutan ng Panginoon Diyos, ang sabi niya, para kahit buhay pa tayo, sapagkat may darat ng buhay, ayon sa Tesalonika, Kapitulo 4, o patay na sa pagbalik niya, sapagkat may aabutang patay na mga katagasunod ng ating Panginoong Yahusha. Pero anong sabi niya? Sa pagbalik niya ay mabuhay tayo sa piling niya. Ang tamis na mga pangarap, mga pangako na dapat nating panghawakan, mga kapatid. Dahil sa pangakong yan, anong sabi sa awanse? Dahil dito, patuloy ninyong pasiglahin at patatagin ng bawat isa ang isa't isa katulad nga ng ginagawa ninyo. Kaya pasiglahin ng bawat kaanib. Patatagin ang pag-asa ng dapat ng bawat kaanib sa pamamagitan ng mga pangakong ito. Pangako na yan po ay pangako ng pagpapagligtas. Mga kapatid, ganyan ba tayo? Pero kailangan, mapapansin natin dapat po ang ano, ang sabi po ay gawin natin bilang panangga sa dibdib. Mayroon tayong gagawin. Hindi yung naghihintay lang tayo sa pagbabalik ng ating Panginoong Yahusha. Mayroon tayong gagawin, mga kapatid. Anong ating dapat na gawin?
gawin nating panangga sa dibdib. Ang ano? Pananampalataya at pag-ibig. Eh ano, may pag-asa ba? Bilang helmet naman ang pag-asa natin. Oh, sa mga kapatid, naaalala niyo ba yung ating nakaraang pagsamba? Ang leksyon natin noon tungkol sa pananampalataya, pag-ibig at pag-asa. Tandaan natin na patutunayan ang tunay na pananampalataya, tunay na pag-ibig at tunay na pag-asa sa pamamagitan ng mga gawa. Sa makatwid, may gagawin tayo. Hindi lang basta tayo ay naghihintay sa ating Panginoong Yahusha, may gagawin tayo, mga kapatid. Gawin nating panangka, helmet, ang pananampalataya, pag-ibig at saka ang pag-asa. Ano pa ang kailang maisangkap sa atin? Efeso, ganito nakasulat. Pakinggan natin, mga kapatid. Kaya gamitin nyo ang lahat ng kagamitang pandigma na ibinigay sa inyo ng Diyos. Kaya talagang kumbaga sa gyera eh. Diba? Ang presidente ng isang bansa, alam niya ang kanyang mga kasundaluhan eh, haharap sa digmaan para kanyang sa anumang lalunin o dahilan. Abay, sinasangkapan ng mga kailangan ng isang mandirigma ang kanyang sarili, di ba? E tayo ang ating pakikipagdigma laban sa kapangyarihan ni Satanas, eh. Di ba? Kaya ang sabi, gamitin niyo lahat ng kagamitang pandigmang ibinibigay sa inyo ng Diyos para sa oras na dumating ang kasama ay magawa ninyong makipaglaban. At pagkatapos ng pakikipaglaban ay manatili pa rin kayong matatahad. Nakita niyo ba yun, mga kapatid? Labanan ito, laban sa kasamaan. Kung tayo ay sinangkapanan ng Panginoon Diyos, isangkap natin yung sangkap na yon sa ating sarili para anumang oras dumating yung pakikipaglaban laban sa kasamaan ay mananatili pa rin tayong matatag matibay. Kaya maging handa kayo. Ganon. Tayo ngayon sa Amerika, nakahanda tayo eh. Naka-red alert tayo ngayon. Sa anumang paglusob ng anumang mga sundalo galing sa ibang bansa. Kritikal ang panahon natin ngayon, mga kapatid. Baka akala na iba ay hindi kritikal. Kritikal po. Maring sa ating kinalalagyan, wala pang puto kang umaatikabo na katulad ng nagaganap sa Ukraine, posibleng mangyari sa anumang sandali, pwedeng dumating po yan. Tingnan niyo ang mga nangyayari. Magbasa tayong patuloy sa mga ikangay current events na nagaganap sa kabi-kabila ng ating mundo. Nako, ang gulo-gulo na. 14, tuloy natin. Kaya maging handa kayo, gawin niyong sinturon ng katotohanan. Pag sinabing sinturon, sangkap yan sa kasuotan ng isang sundalong mandirigma. Pero tayo, umot ang ating pong pakikipagbakay, hindi naman laban sa dugo at laman, kundi laban sa kadiliman o kasamaan ng Diablo. Ang sinturon nating katotohanan. Ano yung katotohanan? Salita ng Diyos. Isuot nyo ang pagkamatwid bilang pananggalang sa dibdib ninyo. Isuot nyo bilang sapatos. Ibang sundalo may sapatos din. Pasensya na ho kayo. Umiinom ng tubig. Sabi rito, isuot nyo bilang sapatos ang pagiging handa sa pangangaral ng magandang balita na nagbibigay ng kapayapaan. Yun ang ating gagawin habang pag naghahanda tayo. Suot natin ang sapatos. Ano yung sambay nilalagay ang sapatos sa paa? Anong sagisag ng paa? Paglakab. Ano ibig sabihin? Kailangan po naglalakad tayo, ginagamit natin ang ating paa. Pero kung ito'y labanan, hindi naman salamat dugo, kundi laban sa kasamaan. Ang sabi, isuot nyo bilang sapatos ang pagiging handa sa pangangaral. Kaya yung pamamahagi ng ating pananampalataya, mga kapatid, makita po sa atin, ano po, sana po, ang dami nating parang magagamit. Itong katulad ng ating telepono, pag-text natin sa ating mga, huwag tayong magdalawang isip. Mag-mission tayo, mga kapatid. Kayo ilaw, kayo asin, sayang ang pagiging ilaw natin. Sayang pagiging asin natin kung hindi natin maibahagi sa kanila araw ng Diyos para wag silang mabulok doon sa pagkapahamak. Ano pa sabi? Hindi lang yan. Gamitin din ninyo bilang panangga ang pananampalataya ninyo para hindi kayo tablan ng mga panunukso ni Satanas.
na parang mga palasong nagliliyab. O, ikitin ninyo. Yan ang gagamitin natin, yung panangga, yung pananampalatay natin. Para wag, kung may panangga, di siyempre, kung tayo may panangga, bago katawan, panangga muna ang kanilang tatamaan, di ba? Pero hindi labanan ng person laban sa person ni Satanas. Kaya kailangan yung pananampalatay, yung panangga, para wag tablan ng panunukso ni Satanas. Ang tutukso ni Satanas, hindi yung natukso na niya. Ang tutuksohin niya, yung mga tao na mula sa pagkatukso ay iniwan at nandoon na sa totoo na sa panignan ng Diyos. Yan ang tutuksohin na tayo yun. O diba? Isuot nyo bilang helmet ang tinanggap ninyong kaligtasan. Gamitin nyo bilang espada ang salita ng Diyos na kaloob ng banal na Espiritu. Manalangin kayo at manalangin kayo sa lahat ng oras sa tulong ng banal na Espiritu, ipanalangin niyo ang lahat ng dapat ipanalangin. Huwag kayong magpabaya. Patuloy kayong manalangin lalo na para sa lahat ng mga pinabanal. Mga kapatid, yung mga binasa natin yan, yan ang ating isasangkap sa ating sarili para tayo naka full battle gear laban sa kapangyarihan at panunukso ng Diablo. Mga kapatid, at ang pinakamabisang sandatay panalangin. Panalangin ang pinakamabisang armas. Tingnan ninyo si Daniel. Pinagbawalan siyang manalangin na ang mananalangin alam niya ay ihuhugos doon sa yungid ng mga leon. Katumbas pag nahuli kang nananalangin sa panahon ni Daniel na propeta ay mamamatay ka o papatayin ka sa isang karungal dumal na kamatayan. Buhay kang lalapain ka ng leon o mga leon. Pero hindi. Hindi natakot si Daniel. Manapa, binuksan pa niya ang durawangan ng kanyang tahanan, ang kanyang bintana na nalangin siyang nakaharap sa Jerusalem. Hindi siya natinag. Ang batas noon sa loob ng 30 araw, walang mananalangin sa Diyos, kundi sa hari lang. Hindi sinabi ni Daniel sa Panginoon Diyos, hindi sinabi ni Daniel, Aman Diyos, hayaan mo na ninyong lumampas ang 30 araw sa kapwa ko muling mananalangin sa inyo. Hindi po ginawa ni Daniel. Alam niya kasing mamamatay siya anumang oras eh. Gusto niyang mamatay na siya'y nananalangin sa Diyos. May pakinabang ang Diyos sa kanya. Nagagalak ang Diyos sa kanya. Di ho ba? Yung iba takot mamatay, kaya sumunod sa tao. Hindi sumunod kay Yahusha. Hindi sumunod sa Diyos. Kaya siguro sabi ng Diyos, ayaw mo din lang sumunod sa akin, papagpapahingahin na lang kita. Pero itong si Daniel, alam niya ang katumbas ng pagsunod niya, ang katumbas ng kanyang pananalangin sa Panginoon Diyos ay ang kanyang buhay. Ngunit hindi po siya napahadlang. Buong kapang siyang nanalangin sa Diyos at buong kapang niyang hinarap ang kamatayan. Pero doon sa kamatayan na mismo ay pinakita ng Panginoon Diyos ang kanyang pagliligtas sa tapat niyang alipin ni galos. Ay walang galos si Daniel. Ang 3 Hebreo, iligtas mang kami o hindi ng aming Diyos, hindi kami sasamba kay Baal. Sipin yung katwiran yun, iligtas mang kami o hindi, maninindigan sila sa tama. Yan ang kailangan natin, mga kapatid. Kailangan natin ang paninindigan sa anumang lugar tayo nandoon, anumang oras tayo, datnan ng anumang tukso, manindigan tayo sa tama. Panalangin ang pinakamahalaga. Kaya yan ang itinuturo ng Biblia sa ating lahat. Matuto tayo na manalangin sa ating Diyos. At ang ating dapat patunayan, mamuhay tayong matuwid habang tayo naghihintay. Mga mahal na kapatid, wala hong perpekto sa atin. Sa isip, sa ating pagtingin, sa ating damdamin, nagkakasala tayo. Pero ang ating dapat gawin, pagka may nakikita tayong masama, ibaling natin sa iba ang ating paningin
Pag na may naiisip tayong masama, alisin natin kaagad yun. Katunayang ating napatutunayan sa Ama-Ama, ayaw po namin sa mga bagay na yun. Kasi nililinis na kami. Kasi pinili mo na kami mula sa mga tinawag. Ayaw na naming mabigo ka po sa amin. Yun ang gusto po natin. Saan natin tirang buhay natin? Opo. Dati ang sama natin. Pero ngayon, ayaw na natin sa kasalanan, di ba mga kapatid? Inuusig na tayo ng buti talaga natin. Ang konsensya natin, ang una nating kalaban, pagka tayo hanggang ngayon, gumagawa pa rin ang hindi tama. Ang matuwid na pamumuhay, kailangan po natin, mga mahal na kapatid. Ano katunayan? Na tayo naturuan ng totoo, at yung totoong yan ay ating isinakabuhayan. Ito ho, ang nakasulat sa Efeso ka sa Kapitulo 4. Hindi ba't alam na ninyo ang tungkol kay Yahusha? At bilang mga mananampalataya niya, hindi ba't naturoan na kayo ng katotohanan nasa kanya? Kaya talikuran niyo na ang dati ninyong pamumuhay dahil gawain nito ng dati ninyong pagkatao. Ang pagkataong ito ang siyang nagpapahamak sa inyo dahil sa masasamang hangarin na dumadaya sa inyo. Baguhin niyo na ang inyong pag-iisip at pag-uugali. Ipakita niyong binago na kayo ng Diyos at binigyan ng buhay na matuwid at banal katulad ng sa Diyos. Kaya huwag na kayong magsinungaling. Huwag na kayong magsisinungaling, sabi ng Biblia. Ang bawat isa'y magsabi ng katotohanan sa kanyang mga kapatid kay Hamasiya. Dahil kabilang tayong lahat sa iisang katawan. Di ba tama naman yun? Kasi kung tayo magsisinungaling sa kapatid natin, nagsinungaling tayo sa ating sarili. Bakit? Isama-sama na tayong magkakasama sa iisang katawan na yun ang iglesia. Di ba? Ang sabi, kung magalit man kayo, huwag kayong magkasala. Huwag niyong hayaan na lumipas ang araw na galit pa rin kayo. Huwag ninyong bigyan ng pagkakataon si Satanas. Ang magnanakaw ay huwag nang magnakaw. Sa halip ay maghanap buhay siya ng marangal para makatulong din siya sa mga nangangailangan. Huwag kayong magsasalita ng masama, kundi yung makabubuti at angkop sa sitwasyon para maging kapakipakinabang sa nakikinig. At huwag ninyong bigyan ng kalungkutan ang banal na Espiritu ng Diyos, sapagkat ang banal na Espiritu ang siyang tanda na kayo sa Diyos. At siya ang katiyakan ng kaligtasan niyo pagdating ng araw. Alisin niyo na. O alisin niyo ang manumang samaan ng loob, galit, pag-aaway, pambubulyaw, paninira sa kapwa, pati na ang lahat ng uri ng masasamang hangarin. Siguro naman ay naunawaan po natin ang lahat ng diyan. Ang tinutukoy ni Pablo po, kausap diyan yung mga sangkap sa iisang katawan. O, kasama na tayo sa napakakaunting labi, mga kapatid. Maging tapat tayo sa isa't isa. O, huwag tayong magsinungaling sa kapatid natin. Bakit? Ang ating sinasaktan sarili natin. Huwag na tayong magnakaw, gumawa na tayo ng tama, magsipag, para huwag maging kawawa ang pamilya. Diba? Hindi lang yan, maging mabuti tayo sa pagsasalita natin, yung salitang mabiyaya. Lasang asin na pakikinabangan ang nakikinig. Iwasan na ho natin yung mapuo tayo sa kapatid. Normal ang magalit. Tao tayo eh. May pagkagalit, pero ang masama yung hindi tayo marunong magpatawad. Magpatawad na po tayo, mga kapatid. O, yun ang kailangan ho natin. Ako bilang isa, ay masakit ang ating mga dinanas nung tayo nandun pa sa dati nating kinaroroonan. Wala namang mabuting itudulot sa atin kung hanggang ngayon ay... nasa atin pa rin yung galit doon sa mga karanasan natin noon, sa nakaraan. Alisin na po natin. Ang nakaraan,
Huwag tayong mabuhay sa nakaraan. Dati natin yon, iwan natin yon. Narito na tayo sa tamang paglilingkod, sa lugar na kung saan tamang ating ginagawang paghihintay. Magalit, alisin ang galit. Huwag tayong mambubulyaw. O, sama ng loob, alisin po natin yun. Ang tamis at napakagandang matulog na wala tayong sama ng loob kahit kanino. Ang pinakamaganda, kumot sa ating komunikasyon, wala namang perpekto talaga. Minsan nakakapagsalita tayo ng hindi tama. E doon sa nakapakinig, huwag namang balat sibuyas. Ano ibig sabihin ng balat sibuyas? Napakanipis. Madaling magdamdam. Huwag. Lagi nating isaisip, ang kapatid na kausap natin, hindi perpekto. Kung siya man ay madula sa kanyang pananalita na para sa atin ay parang hindi magandang pakinggan, unawain na po natin. Sabihin na, nadulas na yung kapatid, hindi naman niya sinasadya yun. Ganun po yun, hindi yung, kita mo, nagsasalita na hindi tama ito. Nagiging fault finder po tayo, hindi yung tama po yun. Kailangan ay maunawain tayo. Bakit? Nasa isang katawan na po tayo eh. Narito na ho tayo sa lugar na kung saan tayo ay nasa tamang lugar na para maghintay sa ating Panginoong Yahusha Hamashiach. O di ho ba, mga kapatid, huwag nating pighatiin ang Espiritu Santo. Huwag po. Bakit? Ang Espiritu Santo ang katiyakan natin sa pagpatamo ng kaligtasan. Iyon ang tatak na tayo ay kay Yahusha at tayo ay magtatamo ng kaligtasan. Nasa atin na po yun, mga kapatid. Pakaingatan po natin yung biyayang yan na yan ay ibinigay lang sa mga pinili, hindi sa lahat ng tinawag. Ano dapat pagsikapan ng bawat isa sa atin? Ito, mga kapatid, pakinggan po natin. Kaya nga, mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod. Lagi hong pagsunod, hindi ho... Sabi nga, occasional, lagi. Hindi lamang sa harapan ko, sabi ni Pablo. Kundi bagkus pa ngayong aki wala. Ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig sapagkat ang Diyos ang gumagawa sa inyo maging sa pagnanasa at sa paggawa ayon sa kanyang mabuting kalooban. Ano ang dapat pagsikapan ng bawat isa sa atin? Ang sabi ho riyan ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas. Pag sinabing lubusin, may pinasimulan. Ano yung pinasimulan? Yung tawag na itinawag sa atin. Saan ba tayo nandoon? Pinili. Bakit pinili? Sapagkat hindi lahat ng tinawag ay maliligtas. Mula sa tinawag, pinili na tayo. Kung tayo pinili na, lubusin na natin yon. Paano yon? Tapusin natin. Ang pinasimulang mabuti, magwakas na mabuti. Huwag yung pinasimulang mabuti, nagwakas na masama o bigo. Sino halimbawa? Si Haring Saul. Nagumpisang may patnubay ng Espiritu Santo, namatay na walang patnubay ng Espiritu Santo. Tinakasan siya ng Espiritu Santo. Di ho ba? Bakit? Pinighati ang Espiritu Santo eh. Sa paanong paraan, naging rebelde sa Diyos. Kaya di baling tayo, kung ituri ng iba, rebelde sa tao, pero tayo hindi rebelde sa Diyos. Di baling tayo, ay ika nga, ay naging kaaway ng tao, basta tayo kaibigan ng Panginoon Diyos. Yun ang importante. Pero anong dapat nating mapansin? Lubusin ninyo ang gawain ng inyong sarili. Kapag ka ang ama ng pamilya, masigla, hindi ibig sabihin saklaw na ang asawa at mga anak sa kasiglahan ng isang ama. Dapat magpakasigla din ang ina. Dapat magpakasigla din ang bawat mga anak. Bakit? Sariling pagkaligtas ang ating tatrabahuhin. O, mga kapatid, sariling pagkaligtas. Kaya kami ng isang ministro, si kapatid na Jiriel, sa aba namin kung hindi kami mangangaral. Ang aming pangangaral po para sa aming kaligtasan. Ginagawa namin ang para sa aming kaligtasan. Mga mahal na kapatid, sana po gawin din po ninyo ang para sa inyong pong kaligtasan. O,
sapagkat kanya-kanya tayo sa harap ng Panginoon Diyos. O, mga kapatid, hindi mapapatawad ang kasalanan ng iba sa pamamagitan ng panalangin ng ating ibang kapatid. Kanya-kanya ho tayo. Tama manalangin, panalangin ng bawat isa. Pero pagdating ho sa pagtanggap ng biyaya, kanya-kanya tayo. Kaya mga mahal na kapatid, magpakasigla ho tayo. Paano ho yun? Ang pag-asa huwag sa sarili. Kanino ilagak ang pag-asa sa ating Panginoong Yahusha? Bakit? Sapagkat ayon sa Hebreo 12:2-3, ang sabi nga dito sa wikang Ingles, we must never stop looking to Yahusha. He is the leader of our faith. He is the perfecter of our faith. Siya po ang leader ng ating pananampalataya. Kaya ang ating pag-asa ay dapat kay Yahusha, hindi sa ating sarili. Ang sabi sa bandang huli ay, think about Him so that you won't get discouraged and stop trying. Umasa tayo at mag-isip tungkol kay Yahusha upang tayo ay huwag mawala ng pag-asa, kundi magpatuloy sa paggawa para sa ating sariling kaligtasan, mga kapatid. Gawin po natin yan. Mula ng tayong tinawag at pinili, marami tayong natutunan, mga kapatid. Oh? Ang panahon ng pagdating ng ating Panginoong Yahusha ay sabi, sa isang kisakmatayan ang ating hinihintay. In a twinkling of an eye, darating siya sa alapaap. Maaring dumating siya sa umpisa o bago mag-umpisa ang 7-year tribulation. Maaring dumating siya habang sa panahon ng tribulation. Maaring dumating siya sa kalagitnaan ng tribulation. Pero tiyak, hindi siya dadating pagkatapos ng tribulation ng 7 years. Bakit? Eh yan ang kanyang ikalawang pagparitong, lalapat na yung panya sa lupa. Eh ang inaasahan natin, hindi yun eh. Ang inaasahan natin, yung kanyang pagpapakita sa alapap sa araw ng rapture. Ano mang oras pwede dumating yun. Kaya ang sabi ng Biblia, lagi kayong nakahanda sa parabola, ating gabi man o kaya ay araw man dumating ang inyong amo, nakahanda kayo. Yan po ang gagawin natin. Ano ang kabilang sa mga aral ng ating Panginoong Yahusha na itinuro ng Apostol Pablo na ito'y may kaugnayan sa ating kaligtasang inasang ginagawa po natin? Ito, pakinggan po natin ito sa Timoteo. Sabihin mo sa mga mayayaman sa mundong ito na huwag silang maging mayabang o umasa sa kayamanan nilang madaling mawala. Yan ang panawagan sa mayayaman. Eh, hindi ko kami mayaman. Eh, di ba, hindi tayo mayaman sa material na bagay. Basta't mayaman tayo sa pananampalataya. Di ba? Ang sabi nga sa aklat ng Lumantipan, ang tunay na kayamanan, hindi yung kayamanan ng material, kundi yung katubusan. Ikabila ka ba sa tinubos? Ikaw ang tunay na mayaman. Kahit sa material, mahirap. Pero sa harap ng Diyos, tayo tunay na mayaman. Tuloy natin ang basa sa halip, umasa sila. Sino? Yung mga mayayaman na nagkakaloob sa atin ng lahat ng bagay sa na ikasisya natin. Turuan mo silang gumawa ng mabuti. Maging mayaman sa mabubuting gawa. Mapagbigay at matulungin sa kapwa. Sa ganoon, makapag-iipon sila ng kayamanan sa langit na hindi mawawala at matatamo nila ang tunay na buhay. Kapatid na ministro, ito bang buhay natin ay tunay? Tunay, hindi peke ito. Pero bakit hindi ito tunay sa isang sentido? Eh, hindi may katapusan kasi ito eh. Alin yung tunay na buhay? Ay yung taglay ng ating Panginoong Yahusha. Diba siya pinatay? Pagkaraan ng tatlong araw, binuhay? Ang buhay na taglay niya, tunay na buhay. Buhay na walang hanggan na yon. Yon ang ating inaasam-asam. Kaya para sa mayayaman nating mga kapatid, ang sabi ng Biblia, kayo magyabang, mawawala yung kayamanan nyo. Ano pa, dapat matuto sila gumawa ng mabuti. Maging mayaman sa mabubuting gawa. Mapagbigay at matulungin sa kapwa. Sa paanong paraan yung pagbibigay. Yung ating pong ginagawang pag-aabol, di ba? Pinanalangin kanina ng kapatid natin na tanggapin ang ating munting abuloy, handog. Bakit? Tungkulin natin yan. Paano? Sino ba nangangailangan ng abuloy? Hindi ang Diyos. Sino nangangailangan ng abuloy? Hindi ba tayo? Di ba mga kapatid?
tayo na nga kailangan ng abulin. Bakit? Sa magitan ng abulin, lumalaganap ang aral sa apat na sulok ng mundo. O di ba? Kaya ang mga alagad ng ating Panginoong Yahusha, makagagawa ng higit pa sa ginawa ng ating Panginoong Yahusha nung siya'y nasa lupa pa. Bakit? Ang Panginoong Yahusha, nangaral Galilea lang at saka sa Judea, limitadong lugar lang. Eh bakit limitado? Eh tatlong, halos tatlong taon lang siya nangaral eh. Diba? Sa ministeryo niya, maikli. Eh tayo, napapangaral natin ang aral ni Yahusha, na ituturo natin ang aral ng ang ministeryo ng ating Panginoong Yahusha sa apat na sulok ng lupa sa pamamagitan ng ating pong ginagamit na technology ngayon. Kaya nakagagawa tayo higit sa ginawa ng ating Panginoong Yahusha, hindi sa kapangyarihan, kundi sa pagpapalagalap ng kanyang ministeryo. Diyan natin ginagamit. Yan ang pinaka-primary nating layunin, ipalaganap ang aral. Kailangan po, ang sabi nga sa Ecclesiastes, ang karunungan at sa kakayamanan ay pareho po yan. Magkaakibat yan. Hindi pwedeng paghiwalayin. May dulong ka nga, hindi naman ipalalaganap. Bakit hindi na ipalalaganap? Kulang sa pinansyal. Kailangan ang pinansyal at ebanghelyo magsama para ang ebanghelyo lalong lumaganap. Matupad natin ang utos. Ipangaral nyo sa lahat ng kinapal ang aral ng ating Panginoon Diyos. Kaya mga kapatid, kung tayo nag-aabuli, ano ba damdami natin? Masaya ba tayo? O baka tayo napipilitan? O baka naman tayo naman ay sambalang lang samba? Incomplete naman ang pagsamba. Paano naging incomplete? Gusto natin pakainin yung ating kaluluwa. Hindi naman tayo tumugon sa tawag ng Panginoon Diyos. Magbigay ang bawat isa ayon sa pasya ng puso, huwag mabigat sa loob, dalang iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. Tungkulin po natin yon. At ang unang nakikinabang, tayo po, nasusustentuhan, nasusustain ang pagpapakain sa ating mga kaluluwa. Teka muna, eh baka mayayaman lang ang inutusa magbigay yan. Eh tutuloy natin ang basa sa Marcos 12. Umupo si Yahusha malapit sa pinaglalagyan ng mga kaloob doon sa templo. Ibig sabihin, may kaban po doon yung paglalagyan ng kanilang mga abulit. At pinagmamasdan ng mga taong naghuhulog ng pera. Hindi pera. Ay ano, ng abulit, pera din. Noong panahon ng unang iglesia, nung bago pa daw iglesia, ay ko kung totoo. Ang abulit daw noon, in kinds. Gulay, kung ano-anong mga root crops, ang iba'y manok, hindi ko alam kung totoo yun, hindi ko naman inabot yun. Ang iba'y itlog. Eh sabi ko, paano kung nag-adlog sila ng itlog? Eh ama, basbasan mo po ang aming mga handog ng ganito. Siguro, sabi sa akin ng matandang ministro nun, kako, totoo ba yun? Kako, baka nagpapatawala yung ministro, so baka nasabi niya, basbasan mo po itong aming mga itlog, di ba? Eh kako, gano'n ang magiging panalagi naman. Eh siguro kako, nagbibiro yung ministro. Pero ibig lang sabihin po, ang pag-aabuli, tungkulin talaga natin. Noon po, hanggang ngayon, tungkulin po natin. Sapagkat pinikalooban ng Diyos talaga. Handog, handog, handog. Ngayon, ang tanong po natin, mayaman bala inutusan? Sabi yan, umupo itong si ang ating Panginoong Yahusha. Pinagmamasdan niya yung mga naghuhulog ng pera. Eto ngayon yan. Maraming mayayamang ng hulog, naghulog. Nang malalaking halaga, may lumapit doon na isang mahirap na byuda at naghulog ng 2 pirasong barya. Tinawag ni Yahusha ang mga tagasunod niya at sinabi, sinasabi ko sa inyo totoo, mas malaki ang ibinigay ng byudang yun kaysa lahat na nagbigay. Sapagkat silang lahat ay nagbigay lang ng sumobrang pera nila. Pero ang byuda ay nagbigay sa kabila ng kanyang kahirapan. Ibinigay niyang lahat ng kanyang itinabubuhay. Mayayamang ba lang ang inutusang magbigay ng abuloy o paghahandog? Aba, hindi ho. E diyan sa ating binasang yun eh. Ang Panginoong Yahusha sa templo, siya ay naupo at pinagmasdan niya yung mga naghuhulog ng pera. Maraming mayayamang naghulog ng malalaking halaga. Pero may isang byudat mahirap, naghulog po ng 2 pirasong barya. Maaaring isipin natin sa ating pananaw, ang pinaging dapat yung malaki ang halagang ibinigay. Aba, hindi ho eh. Ang ginawa ng Panginoong Yahusha, tinawag niya yung kanyang mga alagad. Eh bakit siya tinawag? Para turuan sila. Anong itinuro ng ating Panginoong Yahusha? Yung pong paraan ng paghahandog.
na ano ibig sabihin, hindi sa halaga nakatingin ang Panginoon Diyos, maging ang ating Panginoon Yahusha, kundi doon sa nilalaman ng puso at pagpapahalaga. Paano pinahalagahan ng mayayamang nagsipaghulog ng malalaking halaga? Naghulog na ng malaking halaga. Yung kanilang inihulog po ay sabi ng ating nabasa yung sumusobrang pera nila. Makatwid, mawala nga yung malaking halaga, masaya pa rin sila. Bakit? Kunti lang yun. Barya-barya lang yung para sa kanila. Pero itong byudang mahirap, ang inihulog po niya, 2 pirasong barya. Na yun lang ang kanyang pera. Na pag inihulog niya, wala na siyang pambili ng pagkain niya. Ano ibig sabihin? Buong kay kabuhayan niya, ibinigay niyang lahat ng kanyang ikinabubuhay. Kaya yun ang nagpahalaga. Yun ang tinanggap ng Diyos ang kanyang handog. Kaya mga kapatid, hindi naman ang ibig sabihin ito ay ating ibenta ang ating mga properties para iabul. Hindi ganun. Ang tanong, ano ang nasa loob natin? Ano ang nasa damdamin po natin pang nagbibigay tayo ng abulo? Yung ba ay matamis sa ating kalooban? Sana maunawaan na po natin. Ano ho? Sapagkat panahon na yung ba bukal sa puso natin? Batay ba sa kaya natin yun? Baka naman sobra lang sa kinikita natin. Ang masarap kasing handog yung feel natin. No? Feel natin, ramdam natin ang sabi nga sa ating damdamin, mahalaga yung ibinigay natin. Di ba, mga kapatid? Ayon pa nga sa ibang talata ng Biblia, magbigay ayon sa kanyang iginiginhawa. Kaya yun po ang dapat natin gawin. Hindi yung quantity ng ating ibinibigay, kundi yung pong kalidad noong nagbigay. Ano ang uri ng nagbigay? Taos puso, masaya loob, opo, yun po ang dapat nating pagbibigay. Diba mga kapatid? Sana ho, marating na po natin yan, mga mahal na kapatid. After all, sabi nga, itong isang mayaman sa Pilipinas, ang taong mayaman ng wika ay walang kasiyahan. Mamamatay siya at mamamatay, bagamat alam niya wala siyang madadala, pero gusto pa niyang yumaman ng yumaman. Pero tayo, dapat yumaman tayo sa mabubuting gawa para tayo maging tunay na mayaman pagdating ng araw. Sa ating ginagawang pag-abuli, nagtitipon tayo, nagsisavings tayo para tayo ay makaasa sa buhay na siyang tunay na buhay. Bakit? Ano ba ang pangunahing layunin? Bakit tayo inalis sa organisasyon? Pinili, kukunti ang bilang. Pero may layunin ng Diyos. Ano layunin ng Diyos? Ito, dito sa aklat ng awit, ang sabi, pupurihin ko ang Panginoon o si Yahuah sa lahat ng oras. Yan ang layunin. Sa lahat ng oras. Ang aking bibig ay hindi titigil sa pagpupuri sa Kanya. Ipagmamalaki ko ang gawa ng Panginoon. Maririnig ito ng mga api at sila ay magagalak. Halikayo, ipahayag natin ang kadakilaan ng Panginoon at itaas natin ang kanyang pangalan. Ako'y nananalangin sa Panginoon at ako'y kanyang sinagot. Pinalaya niya ako sa lahat ng aking takot. Ang naghahandog sa akin ay pasasalamat ay pinaparangalan ako. At ang nag-iingat sa kanyang pag-uugali ay ililigtas ko. Ano ang pangunahin bakit tayo inalis doon sa mga tinawag? Pinili tayo ng Panginoon Diyos. Kasi bigo ang Diyos doon sa marami. Bakit bigo ang Diyos? Sapagkat ang kanilang dinadakila, hindi na ang Diyos kasi. Ang pangalan kanilang itinataas, hindi na ang pangalan ng Panginoon Diyos. Ibang pangalan na ang kanilang itinatanyag. Pero ang sabi, halikayo, ipahayag natin ang kadakilaan ng Panginoon at itaas natin ang kanyang pangalan, pangalang Yahuah. Yan ang ating po na itinatanyag dito sa napakakaunting labi. Huwag natin biguin ang Diyos.
Huwag po, mga mahal na kapatid. Ang sabi diyan, ako'y nananalangin sa Panginoon at ako'y kanyang sinagot. Pinalaya niya ako sa lahat ng aking takot. Nawala ang takot sa atin. Nangyarito na tayo sa mga pinili sapagkat ang Diyos ang may hawak sa atin. Pagpatuloy natin ang mga gawaing, lalo nating ikababanal, lalo nating ikapaghahanda sa pagdating ng ating Panginoong Yahusha na ang sabi ang naghahandog sa akin ng pasasalamat ay pinararangalan ako. Ayaw ba natin nun? Ng ating pinararangalan ng Diyos at ang sabi naman ng Diyos ang nag-iingat ng kanyang pag-uugali, ililigtas ko sa tumbas pagdating ng Panginoong Yahusha. Sa tulad awang ng awa ng Ama na si Yahuah, hindi mabibigo ang mga pinili, hindi mabibigo ang mga umaasa ng pagtanggap ng pagpapala pagdating ng ating Panginoong Yahusha. Yan ang inaasahan ng nangamatay nating mga kapatid bago nila ipinikit ang kanilang mga mata. Maliwanag sa kanilang isipan, tutulog lang ako. Pagdating ng Panginoong Yahusha, gigisingin ako. Pupukawin ako mula sa pagkatulog upang makasama sa pagtatamo ng kaligtasan sa ng biyayang buhay na walang hanggan, mga mahal na kapatid, na siyang inaasahan po natin. Kaya sa kabila ng ating mga dinadanas na kahirapan, karamdamang kaya na nagpapahirap sa atin, pero nakikita ng Diyos ang pagpipilit natin para sabihin, Ama, salamat po. Salamat po. Dinadakila ka po namin. Kita ng Diyos yun. Hindi bulagan Diyos. Kita ng Diyos ang ating paghihirap. Kita ng Diyos ang ating mga dalamhati, mga kapatid. Ang mga pagluha, kita ng Diyos yun. Hindi niya tayo bibiguin pagdating ng araw ng pagparito ng Panginoon Yahusha. Dagdag tayo, mga kapatid, na tayo ay nasa panig ng Ama. Panalangin po natin yan. Ama, salamat po ng marami. Damang-dama namin ang talagang pagmamahal mo po sa amin. Sapagkat alam mo naman ha, nakahanda na po talaga kami. Ano man ang dahilan namin, wala nang urungan ito. Wala nang dahilan para bumalik pa kami sa anumang samahan. Ito na ang lugar na doon mo tinipon ang pinili mo mula sa mga tinawag sa lapat. Nagtatanong na kami kung bakit isinama mo kami. Wala naman po kaming katangian na gaya ng iba. Totoo, iba, mas mababait pa nga kaysa amin. Pero kami ang pinaging dapat mo. Salamat po. Salamat at kami sumasampalataya na sa amin pong ginagawa ito, Ama. Sana nabibigyan ka po namin ng kapurihan. Nabibigyan ka po namin ng kaluwalhatian, Ama. Sapagkat itong dahilan, ba't mo kami pinili? Para itas ang pangalan mo, itanyag ang pangalang Yahuah. Uy, ba't di lang pangalan mo? Ikaw lang at ikaw lang ang aming pupulihin. Salamat po. Salamat sa iyong awa. Sapagkat magpahanga ngayon, nakasasamba pa kami. Sana sa susunod pang pagkakataon, sama-sama kaming makapanambahan pa. At kung maaari, Ama, kung po pwede lang, dumating sana si Yahusha ang buhay kami upang sa isang kisap mata, babaguhin na lamang ang katawang ito na marupok at sakitin at bigyan ng katawang katulad ng sa katawan ng Panginoong Yahusha. Masalamat po. Dinanggap mo na po ito sa ngalan po ng iyong anak, ang Panginoong Yahusha na aming tagapagligtas.
biyayang pagliligtas ng ating Panginoong Yahusha, ng pag-ibig ng Diyos na si Yahuah, at ang patuloy na pakikilakip ng Espiritu Santo siyang sumaating lahat ngayon at magpakailanman. Amen. Nakababasa po natin diyan sa ating harapan ang mga taguwili na, mga reminders ng ating pananampalatay, bahagi natin sa iba at ating mga pagsamba. Ang Zoom natin sa Zoom at ang ating pong access ay 403-356-689. At gusto natin mag-abulon, magbigay ng offering po ay dyan din sa ating website. At ganoon din ang ating pong Bible study patuloy sa www.churchofyahusha.org. At yun nga, yung ating Bible study patuloy po yan. Subaybayan po natin at mag-imbita po tayo mga kapatid. Growing up Yahusha po ay ating subaybayan at napakasimpleng impormasyong madaling tandaan. Patuloy natin ipinapanalangin po ang lahat ng tao, hindi lang yung mga kapatid natin, lahat po ng tao, pati ang mga leader ng mga bansa. Ito naman ay alang-alang sa ating pong hangarin na ang aral na Diyos ay makalagana pa. Diba? Makalagana pa sa iba't ibang panig ng mundo. Yun naman po ang ating napakagandang hangarin. Ano? Ng mga tao ay maabot pa ng aral para sila ay magkaroon ng pag-asang makapagsuri. At mula roon ay naway matawag din sila. Umaasa po tayo ng ating ginawang ito ay minsan pa na nakaluwalhati sa Diyos. Hanggang dyan po at tayo natatapos. Ipagtanggol ang katwiran, damit ang sandata.